Goodwill Bags Giving ay sa liblib na barangay sa Tumawini, Isabela. May report si EBC correspondent Ryan Flores. Nagsagawa ng Goodwill Bags Giving sa barangay si Sim Alto, isang liblib na barangay na sakop ng Tumawini, Isabela. Ito ay dulog at dinig ng isang DepEd official sa barangay si Sim Alto na naghanap ng tulong pinansyal sa mga kakilala niya na may kaya sa buhay gamit ang social media upang makalikom ng pondo at makapagbahagi ng tulong sa kanyang mga kabarangay. Ayon kay Nita Palogan, supervisor ng Tumawini South District, naisip niya ang aksyon na ito sapagkat nakikita niya ang mga kapospalad sa barangay na hindi makapaghanap buhay dulot ng enhanced community quarantine ay dumudulog sa mga kagaya ko na may konting uh, maluan konti ang buhay na sa panahon ngayon ay ang tulong para sa ating mga kababayan na kapuspalad. Ang tinutukoy kong kapuspalad ay yung mga arawan ang kita na kung saan dahil sa COVID-19 ay hindi na sila makalabas na maghanap buhay. So, uh, Makikita natin, nadadaman natin ang kanilang kahirapan. So sana itong uh, advocate namin, ina-advocate namin na uh, move na mag-adapt tayo ng kahit isa o dalawa o tatlong pamilya na mairawos man lang ang isa o dalawang araw sa kanilang buhay. Isa sa mga nagbigay tulong si Inerensyana Barabat, guro ng Sisim Minanga Elementary School, kasama ang kanyang pamilya, sa kabuuan ay 119 goodwill bags ang naibigay nila. Kapuwang nila sa pamamahagi ng goodwill bags, mag-asawa na si nakagawa Joseph Concha at Marilyn Concha. Pinapanatili pa rin ang social distancing sa pamamahagi ng goodwill bags. Nag-usap-usap kami ng akin mga anak na nung tumawag siya sa akin, sabi niya mag-ambag-ambag na tayo, sabi niya para maibigay naman sa mga ano, yung marami na sigurong nagugutom dyan sa ating barangay, sa Sisim Alto. Kaya sabi ko, o oh, sige, tinawagan naman niya ang kanyang kuya. Uh, di, sabi naman ang kuya niya, sige magbigay tayo. Sabi niya, kahit konti lang siguro upang mapawi lang ang kagutoman nila. Ngayon tinawagan nila si Mamita. Tinawagan ng anak ko si Mamita. So nagsadya si Mamita na magbigay na lang tayo ng bigas, sabi niya para sa pagkain kasi mahirap naman yung mga tao dito, wala silang trabaho, wala silang pagkukuhanan ng kanilang ano dahil marami yung mahirap na pamilya dito sa ating barangay. So... Laking pasalamat ni Nita Palogan sa mga nagbigay tulong pinansyal sa mga residente ng Sisim Alto. At nananawagan sa mga nakakaraos sa buhay ay magbigay tulong sa mga residente ng bayan, hindi lang sa kanilang barangay, lalong-lalo na sa mga kapospalad. Ayon na kailangan-kailangan ng ating mga kabarangay. Kahit maliit na ang ambag natin, kung pagsamasamahin natin ay marami ang matutulungan. Mula dito sa Tumawini, Isabela Ryan Flores para sa Eagle News, we live in interesting times.